mga guys namin sa man-made Paris mga guys. Nindot kayo nga rin mga guys, oh. Grabe kayo nagsalipod ang kuan. Ito pa unahan nga, ito pa tanga to. Oh, ito tanga rin, kinindot sa nga rin. Mga guys, oh, mga kuan mga guys. Mga kahoy. Mga punong kahoy. Nindot kayo nga rin. Oh, nindot kayo mga guys, oh. Agianan mga guys, oh. Di, wag yung init mga guys. Adong na nga to, oh. Naglibot ang mga kahoy dito mga guys. Ay balay dahil sa pito na kayo. Tuba na lang kayo. Siya mga guys, dito kayo mga guys. Nagmotor kami mga guys, di madagbike kami mga guys kay napamay katahan kan. Ay layo man nila lapita. Ano siya man-made Paris dito mga guys.